So ito, kinabitan natin ng speedometer light, dashboard light, tapos hazard light. Ayan, hazard light niya, wala na. Then aircon button, dome light. Tapos sa harap, tapos ito yung sa harap niya guys. Oo. Try mo yung ano, park light mo. Park light mo, tapos kaliwas kanan na ano. Ito yung low. High mo ano? Seven. High. High. Tapos signal light. Kabila. Wait lang, yung sa likod. Napakita ko lang yung sa likod. Na ano. Ganun din, kabilaan din. Preno mo, tapos ano. Yan. Tapos signal light mo, Terence. Kaliwa. Yan, tapos kanan ulit. Tapos reverse. Apakan mo lang kahit wag mo na i-reverse. Yan. Okay na. Tapos nakaano na rin siya. LED. OLED na yan.